Magandang araw mga Beshie! Let's go! Welcome back sa aking channel. Ako pala si Inday Delsa at kasama ko si Lingling Kakayurin. Pwede kayong mag-subscribe sa kanyang channel. Hello Ayan. guys! So kung mabasa ninyo ang title ng aking video ngayon, may gagawin kaming unboxing ng regalo namin. So shout out sa sponsor na nagbigay ng regalo para sa OBX Asia na binigay ng isang LDS family dito sa Hong Kong. Marami silang mga pinamigay na mga regalo sa mga members dito sa Hong Kong. So, isa kami sa mga mapalad na nabigyan ng isang packet. Alamin natin kung ano-anong mga nandito sa loob. Yes. Samahan nyo kami mga Beshie sa So, pag-unbox namin. We're excited to open. Yes. At ito yung first na regalo na na-receive ko for Christmas/birthday ko. Next. So, itong mga Beshie, OBX siya. So, available yata siya sa Zalora. Oo. And then, meron din silang website. So, Pwede ninyong bisitahin yan. Kung may mga magugustuhan kayong mga bags, wallet. leather goods sila. Pure leather. As in, super ganda. So, mag-start na tayo mga Beshie. So, na mag-umpisa, huhugot ako ng isang bagay. Huhugot ko lang. Alternate tayo. Oo. So, Sige, sidasa mo na mauna. so, first na ano ko, wow! Ano yan, Dels? Ano ba to? Scarf? Hindi yata. Pamunas joke. Wow! Ang ganda ng quality, oh. Mainit siya. Is a scarf. Manipis siya. Ito po ang brand na ano? OBX. OBX. Ayan. So, try ko muna. Ayan. So, gumanda na ba ako? Oh, look at this, Beshie. Wow! It's Ano yan? a sunglasses. Wow! See? Ang ganda ng case ng eyeglasses nila, mga besh. As in. Wow! Ang ganda! Ganda. Ang ganda ng quality, as in. Ang tibay. Ang napaka-firm ng ano nila. Charan! Wow! Ano to? Hindi ko alam kung ano yan. Wow! Pero match siya sa ano mo. Match siya sa bag. Okay. iPad ano? Parang iPad siya. Parang iPad cover. Or iPad na lang bilhin mo. iPad na lang. Kulang na lang iPad. Wala na lalaki. Ganda. Ganda besh, oh. Slim lang siya. Tapos ganyan. Ganda. Ganda ng kulay. Yan. OBX din. So, ang ganda ng ano, quality ng ano. Pure leather siya. Oh. Ganda. Super. Ganda. So, ayan mga beshi. Mag-mind na kayo sa oh, ayan oh. Ganda. Diba? Tingnan niyo oh. Bakit ako diba sa akin? Meron din ako ng ganyan. Ibang style na lang. Meron din ako. Wow. Oh, black naman siya. Oh. Ang ganda. Ang blue. Blue and black. Wow. Yes. Meron siyang ganito. Ano yun? Hindi ko alam kung ano to. Okay. Ito yata yung ano nila. Hindi ko alam kung sign nila. Logo. Ang ganda ng quality talaga oh. As in. Is. Magkano kaya yung wine leather? Magkano kaya like I don't know. Bakit? Bibili mo? Hindi. O, bibenta ko. Tapos ano? Lagyan ko lang tayo. Oo, di ba mga beshi? Pero joke lang yan mga beshi. Hindi na gagawin niya kasi regalo. Oo, regalo. Kapag regalo sa'yo. So, this is for me and this is for Delsa. Diba? So, ang ganda. Ang ganda mga beshi. Sana. So, next. Ay, ito. May shade din pala ako. Ayan, sa akin natin. Nasa ano pa siya? Nasa supot pa siya, oh. Teka lang, paano ba itong buksan? Ay, ang ganda mga Ang ganda. Beshie. Ay, patingin. Pack na pa. Ay, ang ganda. Tingnan mo. Wow. Ay, ang ganda. As O, in, diba? super. I like it. Wow. Thank you ulit kay brother Charlie and Susan Park. So, tatlong binigay. 1, 2, 3 na shades. Nagulat ako. Tingnan natin yung isa pero parang ano. Akala ko isa lang. Ay, ang ganda. So, green siya. Green. Ang ganda din. As in. Ay, ang ganda. Green and that is blue. Mga beshi. May dalawang ano na. Dalawang nanlilimos na blue. So, ako naman mga beshi. Ayan. Hindi ko alam kung ano to. Wallet yata to. Yeah. Ayan o. Bagong-bago pa. Wow, yellow. Ay, oh, I like the color. Talagang ano siya, oh. Ganda mo talaga yung nakaibing sa bag. Ang ganda. Baka may
may, saka may $100 dito. Hindi naman. Isa. 100 na pong. Ito yung laman. 100 na styrofoam. LDS din mga besh. Napakasaya na makatanggap ka ng Balik ganito natin mga to. regalo. Ito, pwede mo kagatin. Ay, paano ko kami? Gasa. Wow. Ako is red. Ayan din siya. Ay, ito yung sa ano? Maroon? Hindi. Orange? Orange. Yeah, dark orange. So, ano lang talaga, pinagpareho nila. Wow, ano to? Ay, ang ganda yan. Talagang hindi pa to na ano ha? Passport, kasi passport. Wow! Alin naman ang passport mo? May call niya passport? Ayan, Beshie, oh. Wow, Wallet. ang ganda. Ay, wallet. Ay, talagang pure leather siya. Oh, maganda. As Ubig X. Ang ganda. Sana may magbigay dyan ng 100. Oh, pera na lang kulang mga besh. Pera na sa iPad. Ayan mga beshi, yan. Meron din ako niyan. Ay, mas manipis sa yung Mas manipis. Kasi, ang hiniling ko kasi is, alam na, hiniling ko isa lang actually, card holder. Ah. Oo, yun lang ang ano. Kasi tinanong sa akin ni Eleanor kung anong gusto ko. Sabi ko, masaya na ako sa card holder, sabi ko. So, card holder talaga yung binigay nila sa akin. Pero hindi ko akalain na meron pa naman kasamang ganito. So, ito lang ang hiniling ko mga besh, pero binigyan ako ng pagkadami-dami. So, Wow. what a blessing. Oo. What a generous family. Sunod, hili na lang tayo ng medyas. Baka binigyan tayo ng sapatos. Ang ganda! Look! Sa card holder, alam mo mga besh, I'm obsessed with ganito mga card holders. Ang ganda. Kasi hindi ako nag-wallet. Hindi siya nagdadala ng cash. Shout out pala kay brother at saka sister Park dyan. Thank you so much. Thank you so much again. Wala na. Charan! Bag Wow. ng Beshie. Ang cute naman. Ang ganda ng bag niya as in. Gusto ko ng Parang kulay. abugado. Tingnan mo mga besh. Oh. Pinag-match nila. Ay, ang ganda. Turn, no? Matchy-matchy. So, buksan natin kung ano yung laman naman. Meron siyang chain. Sana ba yung string namin? So, ano na lang natin? Marami talaga. Marami naman yung bag. Meron pang laman yung bag niya, ha? Akala ko ito lang, tapos bag na. Hindi pala. Meron ganito. Meron ganyan. Ang hiniling lang ni Delsa, ito lang na bag. Pero, sinamahan niya ng wallet. That's a ng wallet? Another wallet. May shade pa pala ako, oh. Ayaw din yung shade ko pa. Dalawa din. Oh, may isang shade. So, dalawa yung shades din niya. Oo. Sa'yo lang ka. So, iba yung style niya. Shade mo na yung tingnan natin yung mga beshi. Ang ganda ng style, as in. Ay, black siya. Wow. So, mukhang artista naman. Mukhang tao dyan. So, kung sino yung may gusto mag-mind na. Pang ano siya? Pang, ano ba? Holder. Lanyard. Oo, lanyard. Ito, ID card. Mga ganito kung estudyante ka, pwede ka maglagay din ng card dito. Gusto mo yung mga wallet mo. Yan. Ang ganda pinag-match nila. Yellow. Ito naman buksan natin mga Beshie. Ang dami. As Grabe. Ang saya-saya ko. Ay, ang Ay, ganda. ganda ng kulay. Ang ganda ng Blue pa kulay. din. Oo. Favorite kong kulay yung blue. Ang ganda. Ang ganda. O, Binix din. Turnip din siya, oh. Diba? Ang galing ah. Saya-saya. Ang saya-saya ng Christmas ni Delsa. Walang uwian. Walang uwian. Walang uwian. Walang uwian. Ito din, ito. May wallet din siya ng malaki besh. That's a wallet? Yeah, it's a Ay, ang meron ganda. siyang Ano to? bag ng Bag wallet. ng wallet. Wow, may Meron bag siyang ang wallet at may bag ang wallet. Grabe, napaka-social naman ng May bag na, may wallet pa. Yung wallet Ay, niya, may bag pa. Ang cute naman, oh, ng wallet mga Beshie. It's so cute. Very feminine niya. Oo. Ito Diba? Ang ganda. Alam, masaya na ako pag ganito lang. Oo. Beshi, mga social talaga ng ano nito. Kahit ganito lang, napaka-social tingnan. Ganda. Ang ganda ng quality ng product ng UBX. Oh, yeah. Ay, grabe. We're so blessed na nabigyan ng regalo. Ayan. Alam mo yung yung bagong tatay na kambing. Yun ang ano. So, ito yung, Yun ang strap Strap. ng leg. strap na, Dalawa? Dalawa, pwede mo dalawa. Pwede mo yan. Baka, ano siya, extra. Extracurricular. Paano ba ito ilan? Ay, dito lang yata siya, oh. Parang dito ba yun? It should be inside. Ignorant. O, diba?
ganda, oh. Oh, ang ganda yan itong likod. Yan, cute. Oh, pwede siyang ano. Favorite red. Wow, going to school. My first day of school. My first day. Oh, don't forget your water bottle, anak. Meron din akong wallet. Pareho kami ni Delsa. Hindi ko na mabuksan kasi pareho lang kami. Actually, excited ako kagabi kayo. Excited ako kagabi lang yung kagabi mga besh. Pabalik-balik ako sa, kasi nasa work ako, binigay sa akin. Tapos pabalik-balik ako doon sa, sa bag ko. Sabi ko, ano ay mga laman? Kaya mga iba nabuksan. So, sobrang excited. Yung boses ko. Ito yung bag ko. Wow. Para siyang pwede siyang pang ganito lang For siya. party. Yeah. Kasi dream ko magkaroon ng ganitong bag. Oo, kasi parang mas formal yung ang ganda mo, besh. Tapos meron din siyang chain kung gusto ko i-chain. Pero mas gusto ko lang siya na, meron din akong wallet, pareho kami ni Delsa. Ganyan. So, ito. Iba na ba yung wallet ko? Wow. Iba din to mga besh. Ay, ang ganda. Ito, iba din to. Ang As in, ganda. Parang wala kang Iba. masabi. Sasabihin mo lang, ay, ang ganda. Ibang klaseng wallet, oh. Oo. Look, parang meron dito. Parang, kwak, kwak, kwak. Ay, ang ganda. Wow. Pwede pang pang You can touch it. Yeah. na kapag may date siya. Yeah. Super friend, super friend. Look at this. nakadress Super siya. friend. You should try to do a fashion show. Look at it. Oh. Yeah. Gusto ko talaga to. I really love it. Love it. Thank you very much. Thank you so much. Ay! Ano yan? Wow! Ito ilalagay. Party ng bag. It's a mirror. Speechless kami. Oo. Sa sobrang daming presents. Hindi namin in-expect na sobrang dami namin natanggap galing sa mag-asawang park. At hindi namin in-expect na this year makakatanggap kami ng regalo Yeah. ganito karami. As in. Na isang bigayan. We're so Wait. thankful for brother and sister Park for giving us this gift. Thank you for your generosity. Thank you so much. We're Thank so you. happy. And Merry Christmas. Merry Christmas! Thank you very much, Parke Family. Merry Christmas. Happy New Year. Mga besh, salamat sa panonood sa vlog ni Inday Delsa. At mag-subscribe din kayo kay Yeah. Ling kayo rin. Yeah. Yan lang mga Beshie at sana napasaya namin kayo sa pag-unbox namin ng aming gift na natanggap. See you next time mga Beshie. See you in her next vlog. Bye-bye. Aray ko. Ay, sorry. Bye-bye. Ayan, minomodel niya na yung nakuha niya mga Beshie, yung bag at saka shade. Di ba ang ganda?